Reading para sa mga chikiting. Si Hansel at si Gretel. May isang mahirap na mangangahoy na may dalawang anak, sina Hansel at Gretel. Mahal na mahal niya ang mga ito. Ngunit ulila na sila sa ina sapagkat namatay ito noong sila ay mga sanggol pa lamang. Ibig ng pangalawang asawa ng mangangahoy na iwan sa gubat ang dalawang bata. Wala na kasi silang makain. Hindi tinigilan ng madrasta ang mangangahoy hanggang hindi ito pumayag sa kanyang balak. Nanguha ng maliliit na bato si Hansel. Kinabukasan, habang papunta sa gubat, ay inilaglag niya ito sa daan. Kahit iniwan sa gubat, ay nakauwi sina Hansel at Gretel. Sinundan kasi nila ang mga bato. Natuwa ang mangangahoy nang makabalik ang kaniyang mga anak. Samantala, ang madrasta ay nagalit. Nagtaka siya kung paanong nakabalik ang dalawa. Binigyan sina Hansel at Gretel ng kapirasong tinapay at ikinulong sa kwarto. Naghanda na ang madrasta para sa kaniyang pangalawang plano na iligaw sila sa gubat. Dinala uli sila sa gubat. Ang tinapay ang ginawa nilang palatandaan. Kinain naman iyon ng mga ibon, kaya hindi nila natuntun ang daan pauwi. Sa kahahanap nila ng daan pauwi, ay nakakita sila na isang bahay na gawa sa tsokolate, candy, at iba pang masasarap na pagkain. Kumain sina Hansel at Gretel nang anyayahan sila ng matandang babae na pumasok sa loob ng bahay na tsokolate. Isa palang bruha ang matanda. Ikinulong niya si Hansel para patabain at kainin. Si Gretel naman ay ginawa niyang alila. Palagi siyang pinapagawa ng mga gawaing bahay.
Nasasabik na ang bruha na makatikim ng karne ng tao. Balak niyang lutuin si Hansel. Nagpakulo siya ng tubig sa malaking kawa. Ngunit ang bruha ay may malabong mga mata. Inutusan niya si Gretel na tingnan kung mainit na ang kawa. Itinulak ni Gretel ang bruha sa loob ng kawa, saka isinusi. Pagkatapos ay pinakawalan niya si Hansel. Natuklasan nila na marami palang kayamanan sa loob ng bahay na tsokolate. Humingi ng tawad ang mga ngahoy nang makita sina Hansel at Gretel. Patay na raw ang ikalawa nitong asawa. Mula noon, yumaman sila at namuhay ng masaya. Thanks for watching! Please like, comment, and subscribe.